Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1,000,000 Amazing Story 2025. Dito'y Lagkit Di Napalabas. Sige, I love you too. Ha? Pudno nga dito ng kumila? Pudno nga di. When I love you too. Siyempre nakaragaragsakak manong naimita ka mo dyanan na inaklon na kon ni Mila. Iti day tangarabingan nagpanang pasyar ken kuana. Gabat iragsak ko manong naimi orak la na palagto. Ngayon di makadakes, idi arakupek isuna manong naimi inuwanag na. Ano taraminam? Maragsakan naktinaklon na kon Mila. Kat siyempre, marakup kan, maagkan ka. Maraman nagmatlayangan digit ilips mo. Iso ka, apay. Abi, di mo kaya't nga rakupan ka. Abi nga di mo kaya't nga agkan ka. Inaklon kan. I love you to ko na. Ngimiti kondisyon. Kondisyon? Saan ka di nga tinkunada nga napudnong hayat kat unconditional love? Ngayon no siyak, at kondisyon na. Saan nagngararakupen? Kang runan nang dinakmaagkan. Awan arakop, awan agkan. Andakan ba't ngarot kasta nga agayan ayat. No, di mo kaya tinas di nga style. Uno kondisyon ko, di itamad lang kita sinatan. No, okay lang. Okay lang. Papanan ng tumitlahin nga, di kan tumitla marakop ka na maagkan. Into no, ikasar ka. Kahit no mabalin, may kamin mga sasawa. Diyak pa kaya tagasawa. Ubingak pa. Talaga ka di mo kaya di maarakop. Kanmaagkan. Dahil ang arti kondisyones ko. I love you to kunak. Aganayatan. Ngayon dinak maarakop. Dinak maagkan. Sige, okay lang. Basta naskin kita. Aganayatan. Nobyakan. Katuhin. Lalo man nga regalo hak, kadagiti nating, kadagiti tarakin ko. Edi okay. Kada baring no, umandugat kung numitlahin nga, makiasawa kanya, kita kasarta. Kakaroon kat tsaka iti mapuyatan. Gawid ka. Sige, inagaroon. Mabaling ka din nga, umaynak itulog tiri daw. Tapnoan niya, biglayan naktungarakupin ka nagkan. Lagawid ka latan. Sige, pinagarutin. Kanagyaman na. Nadlaw datatang kininanang manunaymi nga naragsakak nga dinteng kat sinaludsod na nuwapay. Nobya ko ni Mila tatang, nanang. Anya? Magitam lakay. Manubya na. Imposible. Tapos hindi kayo mamati tatang. Inaklon na kan. Yes, I love you to ko na. Inaklon na kon. Agay na yat kami. Lakit naraman ng ngarudan at nagitibibig na barok. Hindi at ang problema datang. Ana, ite yes, I love you to ko na. Arakopek. Di namat kahit tiparakop. Agkak. At lalo man nga tinakayat. Di at ang kondisyones na. Agay na yat kami, ngayon puwera arakop. Dakad matngarod kasta nga agayan ayat. Nga di na kayat ti paarakop ken paagkan. Ay, po, napilpilitan lang arod ni Mila nga nangaklon ken ka. Maasyal na siguro ken ka barok. So nga, inaklon na ka. Ngayon saan na kang matngipatpatid. Hanga balitatan. Tinasken. Kat agay na yat kami. Uhen. Agay na yat kami. Melalala, sige, isot ko ram. Sapay ko mga rota, hanggang tumasaktan anak ko, ito no, maamuan ti kinapudno. Kinapudno nga niya tatang. Nga napilpilitan lang. Nga nangaklon kang ka. Ngayon saan nakangapudno ipatpateg. Aklunan ako mga rota, saan nakangapudno ipatpateg.
Ito ba't padag nakakumakit paarakop kisuna. Ken pagkan. Kasan oras nga bagam nga nubyam ket di mo pa naarakop, di mo may nagkan. Ay, aya pulari aya, iti pa lang magbagami ken ka. Nga saan da ka akayat ni Mila. Gabot na makasarasaritak ti amana. Agpadpada kam ngagbangbang ka. Kinibagbaga na, nga saan nakasken ka, ti kayat na, uno kayat da ngagbalin nga, manugak. Ken saan nakasken ka, ti kayat ti anak da, ngagbaling asawa. Papi nga rin naklon na, dahil ang arte nakaskas daw baro. So, nukas pagarigan ta, mamuan man ti kinapud, no? Ala, ket ang kanta kumamasaksak unay. Ngayon saan naglatahan na po kahawan tinamnama manong name. Ada nang ising-hasing kanya. Kahit mo sawan, nubya mo, kung saan mo pa yung narakop, kanagkan. Tampay. Nalamin na doon kinidaw kung talagang tinakaya. Amom kayo, di may isa nga babae. Kat kawa, ada na kanya babae nga, asal din nakayat, ngim no, biglaam. Biglaag? Wan. Biglaam nga rakupen sa mo agkan. Saan doon nga makaliklik? Kasta't inaramid ko manong name iti minsan nga pinaksyariso biniglak nga inarakop manong name sa ko. Iya sidag tirupak itirupa na nanalpaak tirupak iti nagalapat nga tungpak. Mila, tarantado ka niya. Diyak kadimat ko na ka nga diyak kayat narakupan na. Nga diyak kayat nga ka na. Di dahitat na oray mo. Ngim, apay ngamin nga niya. Nga di mo kayat. Nabagluwak man ta. Nagdigdigusak man ta. Agtutup-drasak mo. Gaboy ito dahito yung inaramit mo. Agsinatan. Amom, Lari, saan ka mat kayo patpatig ka? Masyanak lang amin kang ka. Inaklon ka, tapos di ka stagat, hambot ka na sakit tinakam mo nga dinakbanubya. Ngayon dinakbarakob kan maagkan. Dito takawam di agay. Pilit ka. Nga tinatong pa ka. Isong isinakan. No, sana ko mag-isina. Sana ko mag-isina, Mila, pang-aasim. Alawan, saan ko itong ulit, hindi magilipas nga rakupin ka nagkan ka. Basta saan nag-isina, basta agsinatan. Saan ka akayat ka talaga. Nang runa, kahit adan dimte nga lalaki, nooruray. Ni Ruben, di kotse, kanabak na, guwapo, mga obisino. Gaboy ito nga nabasamak manong name yung mata nga iti arak, takayat ko ramanan ti arak, no kasta nga da problema ako na. Hindi mismo anong naming at tiyanggi ni Nana Bestra. Arak man Nana. Lari siya uminom. Siyak. Kapay, uminom ka, kita kasing singpat ka katao. Ay, dagayom ni Ninfa. Wan, di anak ko nga ni Ninfa, nga katrabahoan ni Mila. Si Ring pa ilang at kadkaduan nak pa ilang kat atong gamit taggatang. Gamit agad tawanan. Si kalayan arak man Nana. Apay, ang uminom ka tayo arak. Hay, Ninfa. Hay, siguro. Nabumatangak no apay ng uminom ka tayo arak, Lari. Nagapu kayan damilan. Nagapuak. Tinungpanak. Kahit ko mga takawan iti halik. Yung sinanak mo ten. Gapata da Ruben nan. Amo ka, tagkatrabaho ang ngaron. Ada Ruben nan. Nga kang kanayon nga mangi date kang kuhana. Kinapod noon, dakal ti pamati nga saan nga virgin ni Mila. Hasta gayam. Nga natay arak nga gatangag. Nga talaga agpilit ka. Agpilit ka talaga. Uwan. Kahit ko tuminom. Kahit ko timabartek. Nadyakat din nga babae ti barbartekam. Babae nga rupat kurta. Sa kumatakas pa nagsauyo iti kinimila. Ay, isakit mo. Iti ito sinaktan na ka. Ay, po ay. Sige, pag gusto ang kamalayangan. Dada tayo arak. Tangam.
pulutan pa. Iyo, sige, calamares, dahil Inakarod din. Hay, inakon, ninfa. Sige, ang makatulong kang gadata arak. Lari, iwaras mo dati pa nagkita. Adunita, di kita babae, nga da pa naggusto da keng ka. Nga saan da nga rupa iti kwarta. Tingkay nangigan papagayam ket sumagmanulay nga paset ti pakasalitaan ni Larry ngayon kay to mangigan ti kompleto nga pakakompletuan ti pakasalitaan na madamdama 12:30 to 2 ti oras tayo ti programa ti nga lagip ti napalabas iti Action Radio DCJ Silawag inikak iti teaser nga ipabuya kada kayo dito yung page di paring Ray di Reynaldo Ray Fiesta nga ang grunan unay nga sponsor iti lagip ti napalabas sa mga mangted kada kita kakadakkel nga premyo. No madama kay nga buya paki-share. Apo ato kiti share banda. Ken paki-like. Aglalo maten ngayon kay ag-follow iti page ni Paring Ray. Ngayon kay pagkakinggang karetoy. Ken kasama ten no into no i-upload dito iti YouTube channel ni Paring Ray. Paki-share, paki-like ken ag-subscribe kumay Reynaldo Ray Fiesta Sentencial Award YouTube channel. Hindi madamang ang biboy dito ito ni Binilda Pantalyon Pakulan. Good morning everyone. Binilda, dati lagip tila palabas mo. Yeah. Ada pa lang space para kada kita maladlado ng nagsurat. Yeah. Josephine Estango. Salamat lang ni Fergagos Bacani. Ni yan. Amin kayo ng madamang agbiboy at ang agdawa. Padaan handak madamnama, di naman nung nami alas 9. Ya, iti page nga dirmanong name. Dagiti premyo nga gururay kada kitay mangabak iti lagip ti napalabas 50,000 pesos ti grand winner at the first runner up nga 30,000 pesos, second runner up 20,000 pesos, third runner up nga 10,000 pesos. Ken may isang special award nga amount iti 5,000 pesos. Diyan luturuan nyo. At pala islat sumagmanong bakante kadandanin ni at daan tayo ti 8 grand finalists taluntupay. Yan, September, October, November. Para iti dito Reynaldo Ray Fiesta Sentencial Award Search for $1 Million Amazing Story 2025 at danto pa 2026 palubos ti Apo. Ya? Talong nga taon itan nga dareto dakkel nga pa premyo ti lagip ti palabas papagayam. Inakto isirbat lang ti programa dito page nga di page nga Ray Fiesta Sentencial Award dati programa ito nga 12:30 palubos ti Apo. Di madamang agbubuya, thank you. Di kitay intay pagyamanan, kada kitay agla-like, ken kanang ag-share ti programa tayo. Di kitay in lista ni Paring Ray. Ni Alex Ramos Pagirigan, iti Honolulu, Hawaii. Lawrence Domingo, iti Ciudad Real, Spain. Ayan. Irenyo Dumayas, iti Honolulu, Hawaii. Imelda Sarmiento, iti Athens, Greece. Ni Ann Rose Guzman, iti Singapore. Alan Cortez, iti Kawayan, Isabela. Ni Josephine Estango, matamang bibuya. Ni Susan Rakipo, Norilyn Perdido Tamalay, iti Bahrain. Feragagos Bacani, matamang bibuya, iti Manila. Tessie Silvestre, iti Lawag City. Tina Paharit, iti Montreal, iti Quebec. Ni Soledad Calpito, iti ni Soledad? Ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. ti Hawaii, ni Bobby Palada, ni Emma Jacob, Emma Jacob, iti Rizal Nueva Ecija, ni Michelle Salvador, kay Lord Andres, iti Lawag City, kastamatang kinabalayan Narding Gawiran, iti Lawag City, Tessie Serrano, iti Macau, China, ni Elsie Marcos, iti Canada, kastamatang ni Remedios Aguilar, iti Washington State, Rosita Ibusca, iti British Columbia. Salamat po ka na kay aming asangapada. Lagalagpan nyo, ito ay ni Manong yun, Nemi Ruiz, lagip tinapalamas, di Action Radio DCJ Silawag, ken kasama ten, di Manong Nemi madamdama, padaanan dak, iti di Manong Nemi page, madamdama, akikita tatumayin. Thank you for watching.